yung hindi man call na. The gorgeous Spanish ride. That takes you higher, I will forever be intertwined with you. But the sun never goes down, time will slow down. Would it feel too crazy if we like to stay forever, like to stay. Walking on the aisle, the 10 almond door. Po yung GS Prom ng ating sa National Sipocot National High School. Starting po ngayong alas 4 ang kasi nila GS Prom. Ito po yung aking anak. Shout out po sa lahat ng nanonood ng aking mga videos.
Ito po yung venue nila mga idol. Cotillion ang kanilang venue mamaya. Dito po sila magkakaroon ng venue sa loob ng Sipocot National High School. Yes, para mga idol. Ang ganda po ng area. So mga idol, mag-umpisa na po ang activity dito sa Sipocot National High School. Just Prom. Ano po ng venue mga lods. Shout out po sa lahat ng mga vlogger dyan. Thank you so much sa inyo panonood ng aking mga videos. Mamaya naman po ulit. Tama. Pasok sila dito ng venue.